Ha? Anong drama mo? Anong drama mo? Prank! Tampaling kita dyan eh. Buisit. Seryoso, Chen. Parang gusto ko manapok ng anak. Video. Panibagong video. So ngayon guys is mag-update kami sa pera namin dalawa. Kasi ano gusto mo tayo mangyari? Makatulong din po sa mga mahihirap. Oh, anong gagawin natin sa pera mo? Pambibili ng mga bigas. Pambibili namin mga bigas, mga ulam, ganon. Magkano si share mo? Magkano daw si share mo? 1,000 daw sabi mo. Oh, 1,000. 1,000 din yung akin guys. So, bali 2,000 yon. Kahit maliit lang na tulong, at least nakatulong kami sa mga mahirap. Ay, mahirap. Mga nangangailangan. So, ayun yung gagawin namin. Then, yung mga guys, yung mga yung mechanics dun sa nakaraang sa pag-giveaway natin sa mga subscriber natin, nabigay na po yung relief goods. Ayun po yung giveaway natin para sa 200 subscriber. So, ayun, pinamigay ko sa mga subscriber ko yung iba. Abangan nyo na lang yung video. So, ayun guys, gusto namin tumulong. May tinga ako. Ayun guys, gusto namin tumulong sa mga nangangailangan ngayon. Kasi, crisis dahil sa virus na pandemic, makalat na siya. Ang dami na naapektuhan sa Pilipinas, 3,000 na guys. So, ayun yung kailangan nating gawin. Mamimigay tayo ng mga relief goods sa mga nangangailangan, yung wala na silang makain, ganun. Kaya natin ipamimigay yon kasi gusto namin Tulong. yun. Tsaka marami na rin kami nabigay nung nakaraan. At yung kanina namigay din kami. So, ngayon, i-upload ko to ngayon. So, abangan nyo na lang guys yung gagawin namin video na yun. Gagawin namin yung vlog na yun. Mamimigay kami ng walang kapalit. Kasi yung una, kapalit ng subscriber. Mag-subscribe lang kayo sa amin. Mabibigyan kayo ng ng relief goods. So, ngayon guys, walang kapalit. Which is, ang tawag namin doon is pagtulong sa mga nangangailangan. So, please, share my video para makarating to sa marami and marami tayong mabibigyan. So, stay safe, stay at home, and always wash your hands or every 5 minutes pag nasa labas kayo, use alcohol. Okay? So, yun. Salamat sa panonood and bye-bye. Guys, hindi pa natatapos tong vlog na to. Ipaprank namin si mama. Uubo ako ng dugo. So, yung dugo nasa baba. Ketchup na may tubig. So, ganito yung gagawin namin. Kunyari, maglalaro-laro ako nito, gaganong-ganon ko. Tapos, iuulog ko sa baba. Tapos, kunyari, nahulog talaga. Tapos, iinumin ko yung dugo. Yung ketchup, tapos akit na ako dito. Ubo ako ng uubo. Tapos, uubo ko yung ketchup, kunyari dugo. So, abangan nyo guys. Wait lang. Tawagin ko lang si mama. Hi guys! For today's video, mag-update kami sa inyo ng aming tutulong. Ito tulong po. Ngayon, mag-update kami ngayon sa aming tutulong. So, yung akin, Dahil sa yung pera mga ko. pinamigay namin galing sa tita Tita nila namin. na si Cristina de Mesa, gusto naman nila magbigay ng galing sa kanila. Saan galing ang money mo, Third? Kay Nino. Yung mga nagbigay, nag-birthday siya nung February, 7th birthday niya. Meron siya may 7th bill siya, nakaipon siya ng 6,000. Yung iba daw, isi-share niya para makapagbigay din siya dun sa mga taong in need ngayong time ng pandemic. Ikaw, Aichel, saan galing yung money na isi-share mo? Okay ka lang? O ano, Aichel? Ihugas mo nandun.
drama mo? Kampaling kita dito. Parang gusto ko manapok ng anak. So, yun guys. Unexpected yung nangyari. Hindi ko alam na... hindi ko alam. Na yung nanay ko nga pala, nakalimutan ko, yung nanay ko nga pala, restricted siya na magulang. So, yun nakalimutan ko. Hindi siya ganun na ka-reactive na nanay. So, ano lang siya. Parang, hindi siya nagpapanik pag may nangyayari. Stay calm lang siya. So, yun, unexpected yung nangyari. So, salamat sa panonood ng aming video. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Don't forget to click the notification bell para ma-update ka tuwing nag-upload ako ng mga video. So, salamat sa panonood and share nyo to sa mga kaibigan nyo o kaklase nyo dati o mga pamilya nyo. Share nyo to. Sigurado matatawa sila. Ewan ko, pero yan. Salamat sa panonood. Bye!